Balikan natin si Sir Rudy Vizcaya ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa muli, Ka Rudy. Magandang hapon po naman po dyan sa inyo. Kasama mo si Maria Corazon Gamboa. Siya ay personal na dumulog sa ating tanggapan para sa pangangailangan ng kanyang ama na lumalaban sa stage 5 chronic kidney disease. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Corazon. Magandang tanghali po. So, kailan pa po ba nalaman na meron pong ganitong uri ng sakit yung tatay po ninyo? Sa totoo lang po, last year pa po, kaso lang po medyo mahirap pong maghanap po ng GL kasi po pumapasok po ako. Hindi ko pa po talaga mabuo po yung 1 million po, medyo malaki po talaga siya, ma'am. Opo, ang sabi ng doktor, kailangan nyo daw po ng 1 milyon para sa operasyon ng inyong pong tatay. Opo. Tama po. So, kayo po, ilan po kayong magkakapatid? Ako lang po mag-isa, ma'am. Tapos yung nanay ko po, may sakit din po. So mag-isa ka lang na parang namumroblema sa sitwasyon ng iyong nanay at yung nanay ay yung tatay mo at yung nanay mo meron namang sakit? Diabetes po, saka cancer po. Oh my God. Oh, so yung tatay mo mayroong CKD, yung nanay mo mayroong diabetes at mayroong cancer. Paano mo kinakaya yan na ganyan yung sitwasyon ng mga magulang mo? Ayun po, tuloy lang po sa trabaho po. Tapos ito pong mga party list po, katulad po yung sa inyo po, talaga pong malaki po ang tulong po. Kasi sa government hospital naman po sila. So ayun po talagang kailangan po. Ngayon po ang urgent po, mabuo ko po yung pang-guarantee letter po para sa open heart surgery po. Opo. At ate, ano po yung trabaho po ninyo? Saan po kayo kumukuha ng pang-araw-araw po ninyong panggasto? Siyempre, ngayon pang may gamutan pa yung tatay mo at nanay mo may sakit din. Balik po sa HR po, sa opisina po. Okay, so dati kang... po, ordinarong empleyado lang po. Opo, wag mong ilalang kasi napakahirap din yung mga trabaho bilang isang empleyado. So, bilang ikaw po ay isang anak, ikaw lang yung mag-isang naghahanap buhay, mag-isa ka lang na naghahanap ng makakatuwang sa iyo, gaano kahirap? Mahirap, ma'am, kasi nga po, hindi mo alam kasi kung, alam niyo po yung parang bomba kung yung tabog sila. Hindi mo po alam kung sila may emergency, kung kailan sila itutugod po sa ospital. May mga edad na rin po kasi. Tapos ayun po, mag-isa lang din po ako. Opo. Mahirap pong mag-alaga po ng dalawa. Okay, so napakinggan ni Ka Rudy yung inyong pangangailangan. Ka Rudy. Ito nga po, itong isang kababayan natin. Malaking halaga kailangan niya. 1 milyon pala kanilang babayaran sa ospital. Sa madaling salita, ako tumawag sa ating buting Congressman Saldico, upang matulungan itong kababayan natin para sa gamutan sa heart center. At ito tinawagan kagad ako ng ating buting Congressman Saldico, pinagkaluban po ng 100,000 para sa kanyang gamutan sa heart center. 100,000 ang pinagkaloob ng Ako Bicol Party List, Nanay Corazon, para po sa operasyon ng inyong tatay. Ano po yung masasabi niyo po? Maraming salamat po kasi hirap po talaga kumuharin po ng GL. Napakalaking tulong po ng 100,000 po. Matotoo lang po, malaki po tulong po. Napakalaki po ng share. Salamat po. Salamat po sa Ako Bicol Party List, kay Congressman Saldico, Sir Rudy Vizcaya, salamat po. Opo. Salamat po sa inyong programa. Ako Bicol, Tabang Oramis. Maraming salamat. Opo. Ate Corazon, tibayan niyo po ang loob niyo dahil kayo lang po yung inaasahan ng nanay at tatay mo. Ano po, meron po ba kayong mensahe para sa mga tulad mo po na mga anak na nag-iisang naaasahan ng kanilang mga magulang, lalo na sa mga sitwasyong pong may karamdaman na ang mga magulang po nila? Ayun po, base rin po sa mga nakakasama ko po sa mga ganito po, no? Talagang kailangan lang po talagang lumaban sa katsagaan po ang paghingi po ng tulong po at pagdadasal po. Opo. Maraming salamat po. Opo. Saludo po kami sa inyo, Corazon, sa pagiging matyaga mo para maibigay lamang itong mga pangangailangan ng iyong mga magulang. Mabuhay po kayo. Salamat, ma'am. Salamat, sir. Maraming salamat, Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa National Capital Region.